Russell Westbrook humataw sa dance floor samantalang Dwight Howard tinawag ng microwave si Malik. Halina't pag-usapan natin yan mga brother, pero kung bago ka lang sa channel ay huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe for more NBA videos. Salamat po. Bukas na nga po ay makikita na natin sa aksyon ang bagong team ng Lakers dahil makakalaban nila ang Brooklyn Nets sa pagsisimula ng preseason na magaganap ng 3:30 AM na madaling araw oras dito sa atin. At ngayon nga po ay nagpost ng video sa kanyang Instagram account si Russell Westbrook kung saan makikita sa naturang video ang pagkataon ni Westbrook sa isang rap show sa Los Angeles. Panoorin natin ang naging sayaw ni Westbrook mga brother. Hindi lang pala magaling na basketball player si Brody mga brother, magaling din pala ito sa dance floor. Samantalang Dwight Howard tinawag ng microwave si Malik. Matapos nga po ang naging training camp ng Lakers kung saan nakita ng bawat isa sa team ang kakahiyan ng bawat player. At isa nga po sa nagpa-impress sa big man na si Dwight Howard ay ang bagong shooting guard nila na si Malik na tinawag niyang microwave. Dahil pag nakashoot na daw ito ng isa ay wala, tapos na, tuloy-tuloy na daw ito at di kayang pigilan. Magandang malaman na marami sa mga bagong player ng Lakers ay napa-impress ang mga dati nitong player. Dahil si Lebron nga po ay na-impress naman kina Kendrick Nunn, Kent Bazemore at DeAndre Jordan dahil sa bilis ng mga itong na-adapt ang system ng team. Excited na ba kayong mapanood ang magiging laban ng Lakers bukas mga brother? Comment down below your opinion at huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe for more NBA videos. Salamat po. Some right there.